We are the Pineapple Family! Good morning, Monday. And start of a new week, start of a new month. And it's Bear Month! Ding dong! Ding dong, ding dong. September 1. Grabe, no? Dasig lang panahon ba? Bear months na. Yeah. Let's go. Ding dong. Aling labala, aling. What's parang... Uy. Tama. Ano ni? Kiss na, mami. Love you. Love you. Oh. Daddy si daddy. Bye-bye. Hi guys, may package kami nag-abot. Duwi gali iya ni daddy order sa Shopee, gali hindi. Iyan na palang exam lang ginakuhaan online bala. Kaya may aral na sila t-shirt nga ginapadala. So I think this is the t-shirt and I think a medal naman na niya kag certificate. Wala na ko balo. Kaya karon ko lang nibuksan kung ara na siya. Hi, school na kami. Sugat na. And dala ko di ang deliver kay na sa balay nga sa Mutli. Parang upod kami din sa salakyan na naman bukaton. Ito naman kung ano ba na kay. I think it's the t-shirt and the medal. He's here with the banana queue. First day of September done. Monday good. How's your day? Good. Let's go home na. Nindong doy. Dad, doy you have a package. Imo giningalan niya. Wala pa. Hindi na samahan na sa sa Olympiad. Samahan na sa Olympiad. Ate mo yung mga babe. Hindi ko mapati ah. Iya, hindi na sa Olympiad. Ano mo pa na? Open na na. Ito, putan ba kayo sa doon? Hindi putan sa to para makita ko. Let's check what is it. Hindi man gani mo. Paano na i-video ko? What's that? Oh. Hindi pa din, hindi pa sul. T-shirt. Ito, bigay ko yung t-shirt pa si Gamay. Okay na. Pang extra t-shirt What's that? Oh, kanami nang ilang black na. Certification, hard gani. Oh, iyan open kita. Adi pilo nila. Pilo, no? Sige lang. Tapos alam ko na tawag isa pa. No same lang sa bigay. Ano ko na yan? Doon sa word. Wala ko pa yung nalang mo. Ang doon may case to, wala? Wala to case yan. Wala to case kay. Ano lang to yan ba? Yung top-top lang nila. Okay. Musong ta na. Okay ko. Here naman kami food hub. Ay, hindi na kami magdigamo. Sila mo? Let's eat. Good morning. It's Tuesday, September 2, and it's Recognition Day. Si Daddy siya ang masaka sa stage. Hey, congrats Dongdong. Saka sa lubi. Ayun na. Kiss kuya. Ako na nga, bye. Love you. May klase pa ka mo after. Duya, pamati ka ha. Always listen and pray all the time. Ha? Magkakwat naman ang nakaporma. Chat-chat mo ko dad ha. Chika-chika ta. Ay, oo no. Ari na lang. Oo nga, padala ko na sa ila to eh. Ang phone para mga picture-picture. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Dito ko lang ihatago. Kay ma-video pa ko. Nagawa. Open lang ang window. Bye-bye. Smile na mi smile ha karon ha. Oh
Are na? Oo. Congratulations to our grade 5 classes. May we request our grade 5 classes to grade 5 students rather, to please be on Time! And congratulations sa amon baby boy! He's here! Going home na tayo. What's that? That's yours. Aww! Namit na yan. Kat ko. Pero nakakaon ka na. It's cassava cake, right? Kiss mo namin. Love you. Go home. Bakal sila lechon manok ah. Good morning! It's Wednesday, bago September 3 na to dayon niya. Dobag ulang na September 1, the September 3 na. Let's go na, let's go. Kiss na kayo, mami. Oo, order ta karon. Bye-bye. Ayun naman na. Order ko karon, hindi pa ko short di kundi into mo gusto. Going na kami, pero dali lang malagay so, hinog harvest on. Hinog harvest na nga amon nga rambutan di ho, nang damo na luto na gid niya actually. Nan. Harvest na sila dason. Basi-buwas. Kita mo na, mag-ulan na tapos ang ulan, pero grabe naman ang init to. Ginigapalain sa ako. Palain na ako ng pamatchat. Namin naman ang sky. Pag-ina, dulong-dulong ka nag-inulan. So kung sa nagsalag na naman, ay naku. Gulpi-gulpi lang ang chimpo ah. Ari na sila. Hinday-hinday na. Nampang pa na mo? Good morning! It is Thursday. And kisa na kay mami na. Kaya na si Patrick ko. Love you. Ready na to go. Going na si Patrick ang na lulong. Chat mo ko ha. Bye-bye. Bye-bye na. ID mo ha. Hindi ko kabot. Ito na yung tanan. Oo eh. Ito may yellow pa. Ang all red lang pa. Nubo-nubo lang na ang rambutan. Ngayon mas nubo ang kakwa. Dapat ay kunting. Bali, ana? Sabi ng anay ah. This one lang anay. Sila lang lang dyan. Nubo-nubo ng rambutan pero ang kakuha. Abit nubo gapon. Here kami sa DIY nga anong sa Gaisano Market pala. Ayun, nagpapanito ko sang sewing kit kay ilang materials needed for TLE. Nari na lang. Let's check anay. Here na kami sa school niya. Nakuha ko po siya ang daddy niya kay parang ma-instructionan ko siya. Wala pa man na nag-start ila klase kay 1 pa man ay lang sa afternoon class ka start. Ilang ano pa man lang 12:50 pa man lang yata. And ara siya. Libot-libot pa kami sa lipunan kay may mga game pangita-ngita kami nga daan nga hindi siya available sa isa ka store lang kami. So kita kami to sa lipunan. Kato kami sa Gaisano Market, sa FUS, sa RBC, kag sa Injap. Ang patay-tahi. Ang kita mo lang na ay itsura. Ay, wala itsura ko. Ang ginampang ka na, no? Pula-pula. Pula-pula daw litsyon, no? Tulad di danay, ha?
Ari na mo nga ano, instructions tako. Indala ko yung cellphone, don't worry. May nano, sa ako man ito na sa ako. Kasi na ako, saya, wala ang gani ko ka. Love siya po. Nanyaga na lang kami and then right now si daddy bakal to sa ano, sang isda nga sa bawan later for dinner. And uli na kami tayo. Dahil lang nilapit sa amo, no? Ni Gigi pala. Gambay palang gani ko. Gahatag palang ko instructions kay ina siya. Kaya ginatag ko siya ang mga sewing kit. Ang sewing kit niya. Oo, mami, balaan ko na na. Pero after sinakaroon sa balay, damo naman na siya pamangkot. May kung hatag ko sa instructions, why ka pamati. Ibalaan niya na ko, no? Bahala siya dahil. Yung patinloan na lang guro ni daddy ay. Okay man na gani free na ano, tinlo. Kamahalagid no, bisan isda subong mahalagid siya. Karni, isda, way ka na iya pakatuan, mahal na to na. Right. No? Amo na ba lang kisa bala, do convenient na lang nga magkaon ka sa guwa. Kay kung magkaon ka sa guwa, do amo man gyapon bala imo gina-spend kag ano pa mas convenient pa kay wala ka na sang lutuon. Wala ka na i-prepare sa balay nyo. Ay ka na kulubasan. Wow! Ano lang na, hindi lang ta sure kung kisa akin syempre kung sa guwa, puro man lang ano amin, no? Mga fast food. Pero, mga lutong bahay pala. Okay naman na, mga lutong bahay. Ano nga niya, most of the time niya, baka na lang gidya kami ni daddy, lutong lutong bahay pala. Kay, kung sa bagay, pala no, ang imong gastuson kag plus ang effort mo nga iluto mo to amo man yung gapo. Oh yes. Kasi ka pa sa time mo. Ang panumdumon mo lang gid no. Sakto man. Yes. Ara na sa gipasugat lang sa sang tricycle kay namad na kami magbalik. Hey. Ano? Manukaw. Basket amo na gali. Nung nilig ka kayo mag-basketball ka, pero kung di ka gani mag-basketball, ay kagig ka panigligda. Paglan mo. Gani ka lang on. Mariota eh. Malabot kisa daddy, isang ano hindi kita kalabot, hindi. Si Papa Win na yama sa saka oh. Op. Ya. Ya. Bayad ka pa 100 kay Papa Win. Dala di anay mo money. Ngota. Dali. Open na na eh. Hindi mag-open na. Ba't na kasi hindi mag-open? Good morning, Friday! Kiss na? Tubig mo kung dala. Abay. Dala na. Basta, malaan mo na. Panaloy mo kit. It's Skip Hadoy. Bye-bye! Hi! Good morning, everyone. It's Saturday. Ikapo I don't know if I was able to vlog after sa morning. I don't know. Basta ako aming busy ko kaya naghihimos sa amon na room. And room ni Gigi today and tomorrow wala kami sa balay. We're going to Iloilo. Yung tulog na sa biyahe. Kiaga pag-abugtaw. Aga pa nabugtaw. Vlog ako nilo. Take advantage na lang dapat mag-weekend sa Iloilo kaya may meeting si daddy and i-treat pa naman ang baby boy isa mga achievements first runner up sa basketball first anay sa tula nag-champion nag-place pa din sa quiz meet first runner up sila sa basketball and then with honors so we're taking a break kita trip sa amon self we deserve mo na i-treat na mo mga kaugalingon for all the hard works
for the first quarter. Dahil kayo subong na nakachansa. Yes. Gani, no? Ano? Busy kita past few months ka dyan. Nataman, yan daw na 3 na kami. Tsura ko ay. Pero okay lang. Nice. See you, Iloilo. Gutom amon, baby. Ano lang kami dito, take out. Drive-thru lang kami sa Jollibee, Putotan. Thank you so much. Ano yun? The food. So let's go na. Para nga, diretso na. Here na kami. Iloilo na kami. Yay! Tulugan niya siya yan? Kaya na kami, di waiting lang kami matapos ang Bengali meeting. Then we're going. Everyday chocolate cake. Nag-order kami sa chocolate cake and watermelon shake. And I supposed to pay pero ang mali na hindi na lang kuno. Kay ang client na lang ni Daddy ang kabayad. It's on him. So, tapos na si Daddy. So, you know where we're going. We got it all for you. So, Okay. SM na. Si Dewey, nagsipak sa amon niya. Makadto sa kuno sa babaw kami ni Daddy. Dito lang anay sa may second floor. dito akong balay na. Sunod-sunod lang kundi kay Daddy Lagaw lang kami anay. While ang amo niya bulinggit, nilagaw-lagaw man siya nga siya lang. Kami lang yan ni Daddy Libot-libot man kami ni Daddy kabalo na gito isa to lakat ko. Ano ba yan sa'yo mo? Ang chicks ako no Sinsya kay Daddy dito lang ko sa pihak kasipak-sipak dit siya sinunggaan ta siya sang iyang space ari wala na siya di mo di na siya man taong tasa Lakop ka. Who's excited to be here? May anak sa di kay may ring na di mo. Hindi na saman. Naglagan gito sa. Excited na siya di Permi magkadto. Last time wala siya kaupod sa amo ni Daddy. Ano ito kabila volleyball na do? Anong tawa pila? Haro? Na. Ay, hindi na pwede doy. Hindi na pwede doy. So, nagliga to pwede ka shoot ho. Sabong wala na. Pare sila nga duwang hindi mapungga, no? Uy, yun tayo na. Alam ko, nakigang ka na karon. Bawal yan mo shoot, tama. Tama na. Buti ka na, higang ka na karon. Ay, hindi siya mag-untat yun. Hindi mag-shoot ka. Tama na. Isuwan ka na rin. Tama na doy. Ibalik na da. 7,000. Buhos da ang imo nga mga frustrations. Pak. Matumba man. First quarter is over. Wow. Ko dia. Wala man to grip. Wala man grip nga. Race man sila. Nakakita naman sa wapo. Dito naman sa tuho. Wala ginapalagpas. Wala katapusan nga basketball ini
Wala. May nakita kami bala ni Daddy nga ano to gani, tiramisu something, tiramisu Iloilo. So diri ko nalapit sa may Tobis ang ilang kiosk. Well, I don't know if it's here. Sa piyak lang taon ta. Tiramisu. May dog cake na siya. Naon ta ni bala di. Ariyo na. This is the tiramisu. Ito tabi. Ariyo. So, ang ilang bestseller is from here to here. Let's try. And, ano na yung mga? Ariyo na lang, mamo. Perero. Oh, Perero. Tomorrow, kung makapit na di. Ha? Picturean ako. Picturean ko? Laway na sa tig-8 Tapos ka video ko. So many flavors to choose. Pero ang gusto niya i-try is ang Ferrero. Naman. Matunaw na. Try na lang kami ma-eat sa Burger King. Doy. Let's eat. Eat na doy. Pray na. Here na kami kay request kit yan niya matambay sa kunoda sa South Point to. Kaya hindi yung ano mo. Ang ano? Childhood memories. Ow. Sorry, ganito yung fully booked. Init-init yan. Hindi kami katambay-tambay. Dito. Kita. Hey, Doy. Dili na lang namon ni i-dessert ang imakan namon sa tiramisu. Tiramisu Iloilo. Dali lang picturean ta ka? Ang dali lang picturean ta sa kuno na yung wait.
Open it. And then try it. Ako na yan. Oo. Mas bonus. Pag-bite. Ikaw lang. Gain lang ko gamay. Oo ah. Gamay. Ay nang bite ka lang da gamay. Binli ko gamay. Patay na da. Ikaw na. Try it na. How is it? Nami? Bonus. Namit. Kung gumama pang high school, o mga high school, mga laki na naman. Oo, nagkuhan sila da. Nagampang-hampang. Kung niya, wala agaba sila. Naglusot sila na. Naglusot sila. Kumulpi. Pasa sila eh. Ano? Babay-babay pa no? Doy, doon sino gani, Doy? Sa McDo, no? Agi lang kami diyan. Sa Chineo. Iloilo. Here na kami, West Town. So, init-init sa gawa. Traffic pa. Very init dyan. Ay, waiting na lang kami sa room naman. Hello guys, we're here na sa aming room. Yan, naligo na kuya kay kainit-init kaya sa gawa tapos traffic pa. Super dyan kainit. Ang lower ito sa mokta para dasing mo. Yung GJ ang si daddy kahilay-hilay. Relaxing. And this, after this, nagalom naman ganit sa gawa. Ano, grabing init tapos nagalom naman, may ulan naman na. Then, ma-swimming ko na sa video. Otdang ko na gini akong buhok ya. Kailan na galing na hambal nga po otdang ay man gyapon. Sa dako. What? Aman ako ah. Okay, enough na na. So, dabong lang tulukong mo ko, pero nipis na gasig mo lang naman mala. Sabi ko, kinaula na yung braya mo, oh. Mo. Siya turag ako rin lisensya sa Baswibi. Big boy na siya. Doon ka mo ni daddy? Hindi ko tayo bite. Makaon nyo yan guys. Dili guys. So, birthday. May mga ano doon daw yung event hall pala. Dara, dira siya nag-dedication sa una-una. Kuya pinaon ko sila maswim. Bulas na. Relax ang buhay sa iban. Tawag pa sa pulis, oh. Bagwan na rin tawag sa pulis. Tawag ba na pulis? Ano ang litson mo? Diyan ano? Namo di bala event subong niya. Fully book sila. Kapila ko na ninamba sa vlog pero diri man sa una si Gigi nag-dedication no, diri gid sa full side. Tapos dito sa dedication, baby shower gani no, diri sa full side. Tapos dito yung sa piyak to ano, dedication. Kami ang natural lighting yung sa gaulan pa gani lang video ko ani siya. Inula na eh. Ato na sa saka naman sa liwato.
na ano na nga style iyaw. Kailan kami ni Daddy yung kaya ginaulan na kami ito. Ano naman si Dio? Pay-pay si Daddy, asweep ko no. Si Daddy, tawal mag-swimming oh. Marka mo. Tama ni Dewey, dapat ko may marka na ha. May marka na sa ha. Nakatlog din na to sa. Ito na si Daddy oh. Danya na si Doy Doy. Sabi, maligo siya tapos dugay ang gaugtas na bata ya siya. Gusto na ni JJ maligo si Daddy ya. Tawagin nila ko di palapit dito ko no giho. Nagsilasing eh. Gali lang. Ano? Ha? Ne? Bao grabe ba? Liwat liwat. Another angle. Ay, salamat na matakas sa silang kinuyo kuya paman-man na. Gabi na ya, why gid na takan si Dewey ya. Ginaga dyan iwat si Daddy ya, mas sweepy ko. Hindi pa kami magtakas. Adoy! Takas na ka mo? Ha? Salamat takas tagidal. Okay na? Bukas na kita aga. Butsin nyo yan. Dinner time na. Okay, let's eat. Pray na doy. Morning! Coffee. Waiting kami mag-open ang pool kay Ma'am. Pool si Doy Doy. Sulitin ang pool. Timpla to coffee guys. Have some coffee today. Yes, ito na yung Breakfast naman is coffee. Daddy kang ano, tinapay. Doy Doy. Yung tinapay man. Klagin dyan ba lang yapon ako na ilong wala ba kailangan mamatsyag ko pero ilong ko. Allergy ko. coffee niya. Ano yung coffee na? Magaling ako dito. Kaya mas yung coffee compare sa iban ba? Hindi ka ano naman ba? Ay mong cup mong pakete. Wala sa galagi ba? Kung muna ito sugar ang akon bala. Namin siya. Ano mo di ako kakabesti sa ako na. Doon ikaw nga chicken?
Yung sugar siya na rin. Hapon eh. Hindi ko yung gadi. Ano ba yun siya yung aftertaste ya? I don't like. Lain niya ha? Sweetener na yan. Okay. Coffee na to guys. Tinapay, pakita ko ang what tinapay sponsor. Thank you. Let's have a coffee. Good morning. They're back na. Ari na sila. Kaon sila. Ako tapos na magwesang ako nga himos. Nakainis na ako. And ang nose ko gaklag yapon. And ang mata ko gamagag yapon. Anong gini problema ko? Malabas ng chimpo ulan uinit. Ah! Ay, nako. Ah. Naaras lang. Just a glimpse of them lang. Himos na kami dahil ma-check out kami. And then, we're going to SNR and SM. That's the agenda for today. Ready to go? Checking out na. Double check everything. Double check ko naman. Bye-bye. Next time naman. Wait lang, Anay. Check out na. Anay lang, ha? Back in the car and now we're going to ganito na SNR naman. Ano ka dito eh? Wala man lang. Nita-ita lang sa kung ano-ano da. Inik-inik. Rina mo na bakalo sa SNR. Dati. Ay nako, Dewey. Tawhay ang life mo da sa sulod sa art. Ano? May quiz ka mo? Ha? Sure na na? Wala ka na. Kung nag-listen kay teacher sa iya lesson, so okay lang na. Maintindihan mo kaga you don't need to to study. Pero kung wala ba, study kagid karon. Ha? Magpuli ta ha? Ha? Tuwi. Focus mo lang na, you just need to memorize kung paano mo na masolve. Bala ka, basta da pusupos ha. Tan SNR, nagpopping candy na siya yawo. We're heading to SM na last stop na lang naman. We're going home na tayo. Last hura. Lunch kami, dito lang kami sa SM na lunch. Kinapan sa SNR pero galing ikadamo tao Yawan ka to yan. Pila. So, SM na lang damo kapapilian. Ang favorite ang bayan ni GJ Doy? South Point. Dami yung tambay tayo ako na hapon. Ito mo muna yung oras pa sa hapon. Ito mo itong brato. Kakainit. So, Sbarrow siya. Kami ni Daddy. Nagkanya-kanya kami. Unay kami order. Ano yung mo, Daddy? Wala pa. Dagi. Namagtanggit sa siya order. Ako niya. Daddy, wala pa. Ay, mapuli na kami tayo. Pero ma-VR. Git siya kuno anay before mapuli. Ngayon, wala siya dito. Argit siya di kaula to. Tabo na nakapila before siya nag-abot. Swipe. Baka na to.
cream. Puli na kami, pero before kayo puli, natuwa diraan ka to. Bakal kami daanay sa Krispy Kreme. Favorite ni Doy, glazed. Glazed din, no? Isip lagi do, 6 boxes. Dalaw.